Kamusta po mga kababayan? Welcome sa Kapetsaa. Miyerkules na naman po at oras na para sa nag-iisang programa na sumasahing papuwid mula sa Beijing. Tampok ang kwento ng mga kababayan nating namumuhay dito sa Tsina. Ako po ang inyong host, Mac Ramos. Welcome sa programang Mga Pinoy sa Tsina. Magandang araw po sa lahat ng taga-subaybay ng China Radio International. Ako po si Mac Ramos at welcome po sa special episode ng Mga Pinoy sa Tsina. Special po ang araw na ito dahil ang aming pong paksa ay nakatuon sa 2 sessions na kasalukuyang ginaganap sa Beijing. Ano po ang 2 sessions? Ito po ay isang phrase na kumakatawan po una sa NPC o National People's Congress at CPPCC o Chinese People's Political Consultative Conference. Dalawang mahalagang kaganapan po na ginaganap taon-taon dito sa Beijing. So ang NPC po ang kataas-taasang pambansang organo ng kapangyarihan at lehislatura ng bansa. Samantalang ang CPPCC naman ay isang political advisory organization na binubuo ng mga partido, samahan, mga tauhan mula sa iba't ibang sektor ng lipunang Tsina. At isang mamamahayag po mula sa DZME ang nagkaroon ng pagkakataon na masaksihan ang lahat ng kaganapan sa 2 sessions. Siya po ay walang iba kundi si Peter Paul Sales mula sa DZME o mas kilala sa kanyang mga listeners bilang Tito Potato. Welcome to Beijing, welcome to China, welcome to CRI. Ni hao. Ni hao. Mabuhay. Kumusta? Mabuhay po. Mabuhay po at welcome sa Beijing. Maraming Ito po salamat. ang una ninyong pagdalaw. Unang-una. Okay. At ito rin po ang una ninyong coverage ng 2 sessions. Yes. Okay. Ano po yung general impressions ninyo sa event na ito at how did you prepare for it? Bago ko nagpunta sa Beijing, inalam ko muna kung ano yung mga nangyari ng mga past na mga meetings dito or ng event na ganito. At hindi naman siya masyadong bago sa amin since sa DZME nagre-report kami ng about the 2 sessions or about the meetings. And yun lang pinag-aralan ko ng kaunti, no, para pagdating kasi meron nakalagay na mga reviewing, di ba? So, syempre tingnan ko rin 'yon para malaman ko kung ano yung history. And then yun, pagpunta ko dito sa Beijing since first time ko, nag-observe ako sa mga lahat na nangyayari. Pag may event pa lang ganito pala yan, di ba? Yun lang naman. Na-impress ka ba dun sa volume ng local media and sa dami ng foreign media who are present at the 2 sessions? Oo. Unang-una, na-overwhelm ako sa dami ng nagbabantay sa buong Beijing ngayon, no? Pagpunta mo sa isang kalsada, meron yatang 50 nagbabantay. May parang mga police, kung constables ba iba, merong marami. So, alam kong napaka-importante sa China ang event na ito dahil doon. At pagpunta ko sa mga press conference at sa plenary, nakakita ko ng mga iba't ibang klase, mga importanteng mga media groups, ano? Nandiyan ang mga Reuters, nandiyan ang Bloomberg, ganon. Ang nakakatuwa lang dito kasi, parang naging proud ako dahil pagpunta ko doon, ako lang ang Pilipino. Nag-iisang Pilipino na nag-cover nito. ng 2 sessions. And nakakatuwa naman at hindi ko akalain na ganito pala to kalaki sa buong mundo. Ganito ka importante sa buong mundo itong event sa China na ito. Okay. So, ano yung general impression mo dahil syempre magkaiba yung legislative procedure ng China sa Pilipinas? Sobrang, I don't want to compare really, but ang gusto ko lang sana meron na tayong makuha na style na ginagawa dito. Dahil dito, walang away, walang gulo, walang kahit anong problema. Basta, pag-usapan natin to, mag-pass tayo ng boto natin, tapos kung anong mangyari sa boto, yun na yun. 'Di ba? Even yung presidente, si President Xi Jinping, sabi nga niya na natin to, ayusin lang natin, 'di ba? Maging malinis lang tong natin, tapos na. Ganun. Maraming mga kalahok sa 2 sessions, iba't ibang personalidad. While you were covering their stories, anyone who stood out, who made a mark on you? Well, yeah, that's true. Meron.
especially yung the Minister of Foreign Affairs. Nahirapan lang ako sa pagbanggit ng pangalan, although yun na sinusulat ko sila on a daily basis. Sila yung mga laman ng reports ko, no. Nung nasa press conference ako doon sa media center, no, he answered a lot of questions ng very brief, no, and very confident. Natutuwa ako sa kanya, no. Walang ang ano niya parang napaka-focused ng how he answers things, no, especially with some issues na very delicate. Katulad sa atin sa Pilipinas, yung issue ng atin, meron din siyang sagot doon na napaka-brief lang sinabi niya, but it answers everything. Would you like to share that with our Yeah, listeners, with our sabihin ko, viewers? yeah, oo. Sige. Okay, yung ano lang yung about the South China Sea, ano. Tinanong sa kanya doon na what's his take on yung nangyayari nga sa South China Sea, you know. I wanted to ask more though, but hindi na ako nakatanong. May ibang nagtanong noon. At ang sinagot niya lang noon, China is parang how did he say that? China is dealing with it responsibly. Yun lang. And with that, ang sagot niya doon, not just, hindi naman sa being safe siguro, but more of like, ito yung real deal, we're dealing with it responsibly. Hindi namin pwede sabihin kung sinong tama. Kung may tama ba sila, may tama kami siguro ganun. Basta ito ang ano namin. Sa take namin ito, responsible. I think that's a good answer. And he has been answering a lot of questions pagdating doon sa lahat ng mga, kasi yun ang pinakamaraming sa press conference na yun may pinakamaraming foreign na mamamahayag, ano. Ang dami, sobrang daming daming questions from I mean about sa US, UK, ganyan. And he was answering it lang real, brief and fast. Yung ganun, parang ganun. So siya yung tumatak sa aking ministro, no. Si Minister Wang Yi. Wang Yi. Oh, Okay. tama. So, ano namang mga outcome ng 2 sessions ang sa tingin mo dapat bigyan ng pansin ng mga leader ng Pilipinas at ng mga mamamayan na Pilipino? Yung economic yung economic reforms na sinabi ng China, doon ako nakatumutok kasi yun ang mas importante sa Pilipinas since ang partnership ng Pilipinas at ng China ngayon ay lumalakas. At I guess we should be a part of what they want to happen now, no, yung sinasabi nila yung belt, no, yung One belt, one road. yes. I think if I'm not mistaken, it's also it's the same as yung Silk Road, di ba? Ng sinaunang panahon. Yeah, ng sinaunang panahon. Na gano'n pa rin naman yun Parang gano'n pa rin naman, pero one belt, one road. The Philippines has to take part in that. And I feel that, totoo naman yun, nangyayari na ngayon, talagang kasama ng Pilipinas dyan, di ba? And dumadami na, even Japan is being, ano rin dyan. So, maganda yung sumasabay ng Pilipinas sa ganyang klaseng, plano na ginagawa ngayon ng China. At I guess being a part of it makes you proud, no? Lalo na kung nandito ka, naririnig mo yung mga sinasabi sa sessions na kung bakit ganon, anong gagawin doon. Yun ang gusto ko lang masabi about it. Okay. So, halos 2 weeks ka na dito sa Beijing. Madalas kang nagpupunta sa Great Hall of the People, Yes. kung saan ginaganap yung 2 sessions. Yes. Pero nakapaglibot ka na ba outside of the venue? Kasi dalawa yung pinupuntahan ko. Media Okay. Center, plenary, Okay. Great Hall of the People. Hindi pa ako masyado nibot, although meron days na naglakad ako from the Media Center going back to the hotel para lang makita ko lahat ng dadaanan. Ang dami kong nakikita na pwedeng i-feature, pwedeng ipakita sa Pilipinas na baka pwede rin natin tong, magaya or alam mo yung mga ganong klase na, yung sa structure pa lang kasi proud ka na Parang sinasabi mo, parang yabang mo yun, di ba, na dito sa lugar namin, may meron kami mga ganitong buildings. Even yung simple buildings like the bank here, iba yung itsura, hotels nila, iba itsura. And yet, meron pa rin sila mga pre-preserve na ibang lugar, no? Like the Tiananmen Square, nandun pa rin Forbidden City. Gusto ko nga sana puntahan niya, pero wala pang oras sa ngayon. Pero nalibot ko na yung ibang malls, no? Yung meron sila dito yung parang pwede kang tumawad, yung mga bargain, di ba? Nakalimutan ko na paano sabihin, hindi mo na naintindihan actually kasi hindi ko alam kung paano talaga sabihin. Chushu, the mall, I don't know how to pronounce it. But yun, malapit yun sa may hotel ko kasi. And
Yung meron din akong napuntahan, ay gusto kong puntahan yung Beijing Zoo Mhm. na kasi yung panda, di ba? Mga panda. Oo. And isa pa pala sa ano, that struck me in one of the press conferences is the pollution. Yung nasa session din 'yon, pinag-usapan 'yon. Bilang ang bilis ng na-implement nung nagkaroon ng problem sa pollution, na-implement kaagad. And then ngayon, wala nga ako na-experience na ganun kalalang pollution sa mga nababalitaan ko before. So ibig sabihin, very effective. And one more thing is that their system of yung sa daan yung sa paggamit ng motor, paggamit ng bisikleta, napakadisiplinado dito, grabe. Parang naninibago, parang ang babait naman ng mga motor at bisikleta dito, 'di ba? Parang may alam nila kung saan lang yung kalsada nila, alam nila kung yung mga ganon. So, Yun yung na-impress mga ka na-observe sa ko. infrastructure and then Yes, lahat. sa transportation. Transportation, Meron ka ba tao. mga perceptions about China na nabasag nung actually Lahat. nakarating ka dito? Lahat ng Lahat. So, ikaw yung typical may maling akala. Oo, yun, maling akala. Ay, marami akong kilala dyan na pag sinabi ko to, actually, nung nag-report nga ako sa DZME, everyday kasi nag-report ako. Nung nag-report ako kayo ng umaga, that was the first time they asked me that question. Since sabi nila, tumagal ka na dyan. Ano yung sa tingin mo ang mali sa mga akala natin dito na same question actually. Ang sinagot ko lang doon, ganito lang yan. Una, isa-isahin ko. Yung lugar, malinis. Yung mga tao, hospitable. Napakababait. Na dati iniisip ko, naku, pagka kinausap ko siguro to, baka mapahiya ako. Kasi di ba marami nagkikwento sa atin na, yung mga ganyan, ganito, di ba, mga Chinese, masungit yan. O, ganun. No, wala. Ang layo. Yung political system, security, ang layo. Sa pagkakaalam mo, parang sabi, komunista yan or something. No, hindi. Pagpunta mo dito, I saw it firsthand. Talagang mata ko na nakakita. Ako na nakaramdam sa mga tao. Bilang mo, wala pa akong isang buwan dito pero ang dami ko ng kaibigan doon sa baba ng hotel ko. Pati yung mga naghihintay na limousine drivers doon, naging kaibigan ko na sila. Kahit hindi kami nagkakaintindihan. Matatawa ka kasi pag bumababa ako ng hotel, sasabihin lang sa akin, Tito, number one. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng number one. Pero at least number one. Good na yun. Sa atin, number one. Good yun. Okay na. Okay. I said, okay. Diba? Nung naka-shorts nga ako, tawanan sila ng tawanan, naka-shorts. Sabi, no more cold. Sabi ko. Okay. Kasi springtime na po sa Yeah, Beijing. mababait. Yeah. Okay. So, kumusta naman yung mga Chinese food that you've tasted? Wow, iba-iba yung experience. Merong nagulat ako kasi medyo malayo sa mga pag-aakala ko. Meron naman yung, wow, sumobra naman ang sarap. Yun, parang sa Pilipinas din, meron tayong mga lugar na pinupunta na may masarap, merong hindi. Pero dito, yung food nila is healthier, I guess. Kasi nangayayat ako ng maganda. Pero hindi ako gutom kasi kain ako ng kain. So, ibig sabihin, healthy yung nakain ko. Na-absorb ng katawan ko. Kaya medyo mas sexy na ako ngayon. Pero, alam mo, pag 2 buwan pa, sexy na ako siguro. Balik Alindog program. 300 pounds ako dati, di ba? Diba? Ngayon, Dapat magtagal ka pa sa Beijing. Okay, on more serious things, anong damdamin mo sa kasalukuyang takbo ng relasyon ng Pilipinas at China? The truth is, I've always admired the new government for doing this, being open to opening our doors to China, since kung iisipin mo, halos buong mundo dito kumukuha ng supply, dito nagpapagawa. So bakit sasabihin natin na tayo hindi pwedeng makipag-deal with them? And they just want us to be equals with other countries, and hindi yung secondary lang kayo sa amin, third world kayo, ganyan lang. Hindi. And we're talking about a country who's already big enough to say that they're one of the largest, if not the largest, or the bigger countries. Linalapit nila tayo where they are, which right now is happening. We are being a proud country. And I guess one of the things na pwede natin pasalamatan dyan is our partnership with China. Nagiging malakas ang loob natin with one of the words kung hindi ako nagkakamali, Foreign Affairs pa rin yung naglabas nun. Sinabi nila na parang sinabi nila dapat ang UN parang bigyan ng pagkakataon na maging sovereign country ang Pilipinas at magkaroon ng sarili niyang di ba? Yung parang
pabayaan natin sila. Di ba kung ano sa gusto nila? Igalang ang Igalang, yun, ang exactly. sovereignty. Good word. Igalang. Yun. So, yun yung isa sa mga things na talagang natuwa ako sa pagkikipag-partner natin sa China. Other than that, nalalaman din natin yung kakayanan natin. They're not getting what we have, yet they are telling us what we have and how to use it. Yan. Okay. So our last question is, ano yung naibigay ng buong karanasan mo dito sa China, dito sa Beijing, Yes. na mas magpapagaling pa sa'yo bilang isang media professional, Well, media for one, manager? For one, I love China now. I'm in love with China. That's the truth. Ang dami kong nakausap dito, even yung kasi martial artist din ako eh. Okay. Meron ako nakilala isang martial arts master. I can't say his name kasi hindi ko mabanggit ng tama. Biro mo to, gusto niya akong turuan. Kung magsa-stay para ako longer, tuturuan niya ako libre. Walang ganyan sa atin. Anyway, ayun, nakakatuwa. I'm in love with the place and with the people na nakikilala ko, natutuwa ko. And ngayon nga mas eager na ako gusto ko matutunan yung salita. And this opened my eyes sa lot of things, sa maraming bagay. Sa pagpapahayag, yung nakita ko paano kumilos yung mga local reporters nila, kung gaano yung kailangan importante yung makuha mo talaga yung sabihin ng bawat isang official or lahat ng word na lahat sobrang ang bibilis nilang kumilos, and not that hindi ganun sa Pilipinas, of course ganun din naman sa Pilipinas, kaya lang marami kung makita nyo sa sarili nyong mga mata how the system works with them. Yun yung mga marami ako natutunan dito ng ganung mga bagay, yung yung siguro lahat kasi sila parang yung pagmamahal mo sa bayan it's lahat sila, they love their country. And that's, I think, what I have to learn as well. I love my country, but what I'm saying is yung in this level, yung makikita mo naman yon sa mga mamamahayag nila, how they love their country and how they protect their country. Kahit na mamamahayag sila, hindi sila parang maghanap tayo ng maling sasabihin nito para yun na ilabas natin. Hindi ganoon. Okay, so hindi ganun. Okay. On that note, magtatapos na po ang ating panayam kay Ginoong Peter Paul Sales ng DZME, o mas kilala sa mas maraming fans bilang Tito Potato. Thank you for joining us today. Maraming salamat. Mabuhay.